Morning mga boss, nagpakain muna tayo sa ating mga alaga. Yun, ito na sila mga boss. Binasa ko ng konti ang kanilang pagkain. Tapos nilang kumain mga boss, pakawalan na natin sila. Ayan natin itong nakabukas para na makapag inat-inat sila ng kanilang mga paa at kanilang mga pakpak. So yun lang mga boss, maraming salamat and God bless sa ating lahat.